guys, and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng chiffon cheesecake. And here are the following ingredients. Kakailanganin natin ng handmixer, isang 10-inch springform pan, spatula, at magpe-preheat na rin tayo ng oven sa 175 degrees Celsius or 350 degrees Fahrenheit. Ang ating first step, i-separate lang natin yung egg yolks at egg whites. Make sure na huwag malalagyan ng egg yolks ang inyong egg whites. Transfer natin sa isang malaking bowl yung egg yolk. Then continue lang natin hanggang matapos natin yung 4 na eggs. Natapos ko nang ma-separate, isa-set aside muna natin ito. Para naman sa ating dry ingredients, itong 1 1/4 cup ng cake flour, na-sift ko na ito. I-add ko lang yung 1/2 tablespoon ng baking powder. Sift din natin. At yung 1/4 teaspoon ng salt. And hahaluin lang natin to and we will set this aside. Ang ating next step, dito naman sa ating 4 egg yolks, isama natin itong 1/2 cup ng granulated sugar or caster sugar using a hand mixer. I-mix natin to hanggang maging light pale yellow for about 1 minute. Ayan, light pale yellow na yung ating egg yolk and sugar. Pwede na nating i-add yung 1/4 cup ng oil. Itong 1/2 tablespoon ng vanilla. Add na rin natin itong 1/2 cup ng milk. At imimix uli natin to for about 30 seconds. And then isi-sift in na natin yung dry ingredients. Para make sure na talagang walang buo-buo. And then imimix uli natin ito on a medium speed for about 1 minute or hanggang maging smooth and lump-free. And scrape lang natin yung mga dumikit na flour dun sa gilid. Then pati na rin dun sa ilalim. And then imimix natin to ulit for a few seconds. And we'll set this aside. Dito naman sa egg whites, i-add natin itong 1/4 teaspoon ng cream of tartar. And using our hand mixer, i-beat natin to on high speed hanggang maging bubbly. So pag ganitong bubbly na, dahan-dahan natin i-add yung 1/4 cup ng sugar. Continue lang natin ang pag-beat hanggang maging stiff peak stage. After about 5 minutes, yan, na-reach na natin yung stiff peak. Pagkikita nyo yung dulo, talagang naka-peak na. At pag tinaob nyo, hindi na siya babagsak. This one is ready. Next, mag-scoop lang tayo ng 2 small scoop nitong ating egg white dito sa ating butter. At ihahaluin natin to para lang ma-loosen up yung ating butter. Ayan, na-loosen up na. Pwede na nating i-add yung half portion ng ating egg white. At ifo-fold in natin to gently using a cut and fold method.
Make sure na huwag nyo i-overmix ito para hindi ma-deflate yung ating egg white. Pag na-deflate yung ating egg white, babagsak ang inyong chiffon cake. Ang paggawa ng chiffon cake kailangan talaga ng more practice. Yan, pag wala na kayong nakitang white streaks, pwede na natin i-add yung second portion ng ating egg whites. And again, i-fold in lang natin ito gently. Hanggang sa wala na kayong makitang white streaks. Ayan, after natin ma-gently fold in, wala na akong nakikitang streaks, kukunin na natin yung ating 10-inch round springform pan. Wala itong grease. And ita-transfer na natin itong ating cake batter. Make sure ang inyong pan ay oil-free. Simutin natin maigi yung mga nasa bowl para walang masayang. Then, i-run nyo lang gently yung spatula para lang dun sa mga air na natrap. Then, taktakin nyo lang yung pan para mawala yung mga bubbles. Then, dinisin lang natin yung pan. Tanggalin lang natin yung mga dumikit. And this one is ready for baking. I-bake natin to for 35 to 40 minutes in our preheated oven. Next, gawin naman natin yung buttercream. Meron akong 250 grams ng softened butter. Unsalted ito. I-mix natin to hanggang maging creamy. Ayan, well creamed na yung ating butter. Pwede na natin i-add yung half a cup ng powdered skimmed milk. Any brand will do. At itong half a can ng big condensed milk. Then, imimix lang natin to hanggang maging smooth and creamy. So, pagka ganitong medyo dry, mag-add lang kayo ng 1 to 2 tablespoon ng milk. Continue lang natin ang pag-mix. Mag-add pa ako ng konti pang milk. Ayan, well creamed na. This one is ready. Pwede muna natin itong iset aside. Gagamit tayo ng 3 or 4 same sizes ng can. Gagamitin natin itong pagpapatungan ng cake. After 40 minutes ng cake sa ating oven, tusukin lang natin ng stick. When it comes out clean, this one is ready. Then, itataob lang natin ito dun sa can na ating prepare. Ipapatong lang natin. Make sure na halos dun lang sa dulo ng can nakapatong yung ating pan. And we will cool this down completely. Ang purpose nito ay para maging fluffy yung inyong chiffon cake at hindi ito babagsak. After 1 hour, malamig na yung ating cake. Itong back ng knife, ipapaikutan lang natin yung around ng cake para mag-loosen up. Then, ibukas lang natin yung springform pan to release the cake. Using the back ng knife, dito naman sa ilalim, para lang ma-release din yung cake. Paikutan nyo lang. And then, itong ibabaw may parang dome. Slice through lang natin. Tanggalin lang natin yung nakaumbok. And then, itong tinanggal natin sa ibabaw, set aside nyo lang. Pwede nyo lang papakin. As an option,
pwede nyong hatiin sa gitna, slice through nyo, at gagawin yung parang sandwich. Pero pwede na rin as it is. Kuha lang tayo ng cake board, itaob lang natin, pabaliktad, para ma-release natin yung cake. Tanggalan nyo lang ng crumbs yung paikot sa gilid. Bago tayo mag-start maglagay ng icing, kuha lang tayo ng parchment paper or any paper. Ilagay natin sa ilalim para matakpan yung ating cake. So, yan. Gumamit ako ng 4. And then, scoop na natin yung ating buttercream. Using a spatula, spread out lang natin yung ating buttercream all over sa top. Pati na rin dun sa sides. And lastly, i-grate natin yung cheese on top. So, mas maraming cheese, mas masarap. Mas maganda yung directly nyo i-grate yung cheese kesa yung sa i-grate nyo yung cheese tsaka nyo ilalagay sa ibabaw. Kasi para maganda yung texture ng grated cheese. Para naman doon sa side, nag-grate na ako ng cheese dito sa bowl at ilalagay na lang natin kasi mahirap i-grate ng side. So, yun ang purpose ng ating paper para masalo yung mga cheese na nahuhulog. Pagtapos nyo nang nalagyan ng cheese, tanggalin nyo na yung paper na nasa ilalim. Ayan, pwede na nating i-slice yung ating super soft na chiffon cake. Look how soft and fluffy yung ating chiffon cake. And there you have it, our chiffon cheesecake. Best served for merienda or pang negosyo or pwede din pang regalo. Please don't forget to subscribe and hit that bell button para lagi kayong updated tuwing mag-upload ako ng new videos. Ako po si Aling Oday. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.